Hey guys, Kong Hei choy. Chang chong kong kong, chang chong kong kong, kailang ching chong kong, Eng kong kong keng keng Translate ko sa Tagalog, baka ina yung maintindihan yung Chinese ko Okay, good morning! Uh, ito pala si Captain Moronay Isang kapitan ng uh, commercial vessel, bulk vessel uh, dito po kami ngayon sa Zhezhan Wafing, China uh, Dry Dock. Ah... Uh, ito po bigyan ko kalang kulang po kayo ng idea kung paano ang barko mag-dry uh, dock so tutor ko kayo uh, sa aming uh, barko at sa na nakapaligid sa amin ay uh, ito pala itong si Great Song ito pala yung cape size na barko yan susunod sa amin yan paglabas namin dito siya ang uh, papasok dito ayan uh, 300 meters yan cape size 5 uh, siyam na budiga Insert napakaloma, Napakaluma. Tingnan nyo. Pag uh, uh, ang barko ay minaman ng mga Chinese. Uh, hindi naman pagmamayabang ano? Uh, ma hina talaga yung maintenance kumpara sa mga Pilipino. Ang mga Pilipino kasi masipag, kaya yun know, malinis yung barko namin. Ito rin sa kabila, ito yan ang Panamax, uh, pitong budiga, 230 uh, meters yung length niya, uh, 32 meters yung width niya katulad din sa amin. Ito. Ito yung uh, grave duck. So ito yung dry duck. Pinapasok kami dito. Uh, pagpasok kami dito may tubig pa yan. So ngayon, pag nakapatong na yung uh, uh barko diyan sa mga ito yan, mga Kelson Black yan. Pag nakapasok na kami dito, ipapump out nila yung tubig dito. Yan, papalabas. Hanggang till such time na yung barko, yung keel ng barko, yung pinaka ilalim ng barko, papatong yan sa mga uh, yan, mga kahoy na yan. Yung tinatawag namin yan na Kelson block. Yan. So ang makapasok dito ay sa maliliit na barko, mga apat na barko. Pero sa amin dito mga malaki, madalawang dalawang barko lang. Yan, ito yung shipyard nila. Yan. O yan may mga crane sila oh. Yan, yan taga-assist sa amin pag mayroong hinahakot ng mga gamit, mga materyales ba. Yan yung mga cranes na yan. Yan yung itim na yan, yan. Yan ang pang sunblast. Yan ang pang sunblast sa aming uh, hal. Kasi marami na mga barnacles, mga kalawang. Yan ang pang sunblast. Okay? So yan, hinuhulog namin yung kuan yung kadena namin. Yan ang pang pang angkla namin. Tingnan nyo, may angkla kami dyan, oh. Oh, yan, rinikondisyon yan. Yung mga markings dyan. So, ang port, Ibig sabihin, uh, dito sa kaliwa, labing isa or 11 shackles yan. Sa, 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 kanan din, ito sa starboard. So, labing isa din yan. So, sa isang shackle, yan, 27.5 meters approximately. Yan, yan ang mag dun sa ground pag nag-aangla kami. Yan. Ito, ito yung tinatawag namin na mooring lines. Ito, yan, mooring winch namin. Yan, yung mga lubid. Pag nakada kami na sa berth, ginagamit 'yan pang hold ng barko. So ito yung anchor winch, no? Yan. Hinuhulog namin 'yan sa uh, Pag naka nakaangkla kami. Yan. May bago kaming lobid, papalitan na yung lobid namin kasi 5 years na. Kailangan uh, kailangang papalitan na namin. So, kasi ang kuan ito, ang uh, regulasyon nito pag more than 10% na yung uh, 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 worn out ng lubid. So, kailangan ng papalitan yung lubid. Okay? So, let's go. Pupunta tayo doon sa deck namin. Yan. Yan, yung ang budiga namin. Pitong budiga. Yan. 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 Yan sa, lab, sa likod, yung nakita yung may safety first dyan, yun ang akomodasyon namin. Yun ang front superstructure. Yan. Yun, ito lo, ito yung ko ano, yung putik, yung putik na yung hinakot sa chain locker. Tingnan niyo, ang daming putik, no? Yan. Pag nagaangkla kasi pag maputik yung bottom na yun, yung muddy bottom na, ah, uh, yan madadala yan sa chain. Ayun. Oo. Oh, ang daming putik, no? Nililinis ng mga sikwa. Siguro ang nakuha ng mga uh, apat, apat na box niyan. Yun, yung isang barko, si Kwa din ang magmaman yan. Yun ang resulta sa barko pag, pagkatapos na si Sinan Blast. Tapos naka-primer na, naka-first coat na. Yan. Yun, maraming mga barko. Okay, salamat guys. Thank you for watching. Okay, uh, sa sunod na naman. Uh, just subscribe to my YouTube channel, Captain Moronay. Thank you.